Oh, mega shoutout po. Nandito na kami ngayon. Kanina kaalis lang namin sa bahay ni Lati Virgie, sa bahay Kubo. Ngayon nandito naman kami sa Fatima Ermitanyo. Sikat na isang dating manggagamot sa buong lalawigan ng Sipak. Bulabod. Hindi, papasok na tayo, diretso, come here. Walang kukuha rito, walang tao. Okay. Wala namang makuha sa inyo eh. Andiyan naman si yung driver. Saksak nyo na lang doon. Dilo mo doon. Okay. Okay. Diretso po tayo. Yan. So, akyat po tayo ngayon. Diyan po tayo pupunta. Sikat na yung Ermitanyo. Dinayo ni Apo Andy. Pinakamagaling daw namang gagamot sa Sipak. At dinadayo. Ito si St. Michael. St. Michael. Magandang umaga sa iyo, St. Michael. Yung pinakamagandang maaga rito, St. Michael. Po kami sa sikat na manggagamot ng Ermitanyo. Ito po yung simbahan. Galing po kami kanina. Yan, mega shoutout po. Wala mo kami dito. Ito po. Diyan na po kami. Welcome. Yun na po doon. Good morning, ma'am. Good morning. Maayong umaga sa inyong tanan. Ito po yung chopper. Ito po yung pababa, puntang CR. Bundok po talaga ito. Ayun na po. Papa Jesus. Po ang chopper nila. Anong oras ng simba-simba? Mabuti pa itong aso. Tagabantay ni Papa Jesus. Sandroke. Smile. Ipakita sa ama imo pagyanan pong Ginoo. Magandang umaga po, Papa Jesus. Liit lang po yung chapel nila pero malinis. Maganda po. Shoutout po, nandito po kami sa himpilan ng isang sikat na manggagamot noong panahon, dekada August 21, 1904. Siya po si Francisco Prahadro Tolentino, father. At dinadayo po siya. Ito po, hanggang doon sa chapel. Yan po yung chapel, yung kanina. Maraming salamat po at nakarating kami sa inyong puntod. At maraming salamat din po sa pagdala. Amen. Nandito po kami sa sikat na Ermitanyo. Pauwi na po kami. Nandun po yung himalayan niya po. Yan po yung chapel. Pinakasikat po si Father ng Sipak, Aklan. Father Tolentino Prahadro, maraming salamat po. At muling dumalaw kami sa inyong puntod. At sumalangit tawa ang iyong kaluluwa. Sa pangalan ng aking Ama na si Jesucristo, nating lahat. Siya'y nawa. Amen. Paalam po. Paalam. Mega shoutout po siya si Brother Francisco
Prado, Tolentino, Pipi. August 19. August 21 na po. 120 na po siya simula pinanganak. Sa araw nito sana 120 na siya sa August 21. Nabubuhay. Pero 1985 po siya, 1989 po siya na namatay. 34 years na po siyang namamayapa. At tinira ni Cristo. Itinaw niya ito 1950. Yung ginawa ito. Nagsimula siya dito, naging missionary. Missionary. Kasi missionary ang tawag ko dahil siya nagturo dito sa mga nag-guide patungo kay Panginoong Jesucristo. Nandito po kami ngayon, oh. Oh, kita niyo po. Mga kababayan! Ang daming rambutan na yun po. Good morning mga idol. May rambutan at saka lansones buko. Ayan po yung rambutan, tsaka lansones sa kabilang linya. Ayan po. Ang daming pananim niya. Ang galing po ng pagkagawa ng bahay nito, no? Hindi, ano to, kailan lang. Kino-continue siya hanggang dito? May nagmas, ha? Kino-continue na daanan? Siguro. Hmm. Maraming bahay, bawat madri kasi may bahay. Hmm. Tapos meron pa siyang tubig. Ito po. Spring water talaga yan. Spring water to? Oo, galing talaga sa ano. Bundok? Lalim. Ay, ilalim ng bundok. Oo. Nakita niyo na po. Bye-bye. Salamat!